Magandang gabi mga man. Kamusta kayo? Time check, 6:30. Nakabike tayo ngayon papuntang Pasig. Para Andy singit na lang tayo sa daan kasi malamang traffic na eh. Testingin natin yung kalderetang itik ng bagong ilog. Sasaglit lang tayo doon at ite-take out natin. Tara, samahan niyo ako. Chill ride lang tayo. Wala naman tayong inahabol na oras eh. Andito tayo ngayon sa Buting, Papasig, C5. Ito yung tulay na nagko-connect sa Makati at Pasig. Eto, malapit na tayo. Kakanan tayo dito. Pasensya na mga man, nakatingala pala yung camera ko. Hindi ko napansin. Yan. Dito na tayo. Hindi masyadong kita sa camera ko pero nakalagay ay kalderetang itik ng bagong ilog. Madali lang dayuhin, i-waste nyo lang sila. Tara, order tayo. Yun. Tara, batsi na. Dito na tayo sa bahay mga man. Teka, isalin muna natin. Itsura pa lang mukhang solid ni. Ito yung solid na dinuguan, malapot. Kaya lang parang puro taba at laman to. Strip ko rin yung laman loob eh. Pero try natin. Ito man oh, sobrang lapot. Mabango rin tong kalderetang itik. Tara, testing. Ito talaga yung dinayo natin doon. Pangalan pa lang ng tindahan, alam na eh. Ang bango. Mamula-mula yung karne niya. Pero ito talaga yata ang difference niya sa manok, yung kulay at texture ng karne. Teka, tikman natin. Try naman natin yung dinuguan. Yung asim ramdam agad sa dila pero hindi naman siya sobrang asim. Sign ng masarap na dinuguan yun pag ganun eh. So ayun nga mga man, natikman na rin natin. Yung sa kalderetang itik pala, mo-oil siya. Yung tipong pwede mong ilagay sa jar tapos bukas ulit. Eto naman yung dinuguan. Masarap rin siya. Medyo malapot, may asim, konting tamis, kaya lang puro taba talaga. Sana sinamahan nila ng laman loob. Pero okay lang. Pero masarap. Lutong bahay talaga. Nakakamiss yung mga kusinero sa probinsya pag fiesta. Kasi dinuguan muna yung niluluto nila bago yung main dish eh. Hanggang dito na lang. Next time ulit. Tara!